nais ng Diyos sa ating buhay. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laking laan. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakilag at tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ng pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Tayo po lahat ay manalangin. Yuko po natin ang ating mga ulo. Maraming salamat, Ama, sa muling pagkakataon na binigay niyo sa iyo pang likod. Bless your people, strengthen their faith. All who watches this, Lord, abutin mo po sila at maramdaman po nila, Panginoon, ang iyong kapangyarihan at ang iyong pagmamahal. Bless each every one of us in this morning. We praise you and we thank you in Jesus' name. The topic for this morning is entitled The Cross. In the book of Hebrew chapter 12 verse 1 to 2. Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Pagpalain po tayong lahat, mga kapatid, sa pagbabasa ng kanyang salita. At ang meaning po ng cross, according to Mr. Webster, a structure consisting of an upright with a transverse beam used especially by the ancient Romans for execution. Ito po ay isang kahoy na may bimpo na parang transverse. Ito po ay ginagamit para sa pagpaparusa pag nagkasala noong panahon ng Roman Empire. Kaya dito po, the cross on which Jesus was crucified. At ang ibang tawag po dyan yung crucifixion. Kaya dito po, ang sabi po riyan, yung ating nabasa kanina, okay? Ang sabi po riyan, a cloud of witnesses. Maraming makakapal na saksi. At saka sinabi po ron, let us lay aside every weight, yung mga nakakabigat po na dala-dala natin. Yung mga kabigatan po natin, yung mga problema po natin, mga kasalanan na hindi natin naisusuko. Yung kabigatan, yung bitterness, yung mga unforgiving spirits na mayroon po tayo, dala-dala po natin yan. Ito po yung ensnares us, ito yung sumisilo sa atin para pabigat. Ayaw ng Lord na pag tayo po ay tumatakbo ay meron tayong daladalang mga mabibigat sa ating mga buhay. Kaya sabi niya, let us run with endurance the race that's set before us. Mayroon tayong tiisin, kaya mayroon tayong endurance dapat, kasi sinabi na po dyan na yung cross na yan, may tiisin, may suffering po. Kaya ang nais ng Lord, magtiis po tayo habang tayo po ay sumusunod sa Kanya, habang tayo po ay tumatakbo sa takbuhin. Kasi mula nung tayo po tinawag ng mananampalataya, mayroon na pong takbuhin na nakasit sa atin. That's set before us. O kaya nais ng Lord na itabilang muna natin yan pag tayo po ay nakikinig para magiging magaan, makakilos ang Diyos. Kaya sabi po ron, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Eh, siya po ang tumawag sa atin. Siya po ang may akda nito. Siya po ang nagpapasaktan po sa atin. Kaya kasi po anak niya po tayo eh. Kaya siya ang ating titingalin para makapagpatuloy po tayo sa ating takbuhin. Upang sa magkaganon, there is a joy that's set before us. He endured the cross. Alam niyo po, pagamat may endurance, may tiisin sa atin po sa takbuhin. Pero nung ginawa ng Lord, He endured the cross, despising the shame. Yung kahiyan po, tinanggap niya. Yung cross, grabe yung kanyang suffering po ron. Inako niya lahat ng kasalanan ng tao. Kaya nung nangyari, kaya na-anais niya, ang ating Panginoon ay magaan po yan, and has sat down at the right hand of the throne of God. O, pag sinabing right hand po dyan, hindi ibig sabihin dalawang trono. Ang right hand po dyan, indispensable person, yun ang unang meaning. Ibig sabihin, meron kang pinapagkatiwala ang kanang kamay at yung tinatawag na right side. O, the hand on the person right side. Pero ang tinutukoy po dyan, ang tawag po dyan sa Mark chapter 14 verse 62, power. Power po yan, power hand of God. Or honor. Yan ang ibig sabihin, yung right hand dyan. Honor po yan. Na? It was an honor dahil nakasunod po siya. So, ibig sabihin na dalawa po ang trono, hindi po Kaya dito po, papag-aralan po natin ngayon, okay, itong cross na to, Matthew chapter 27 verse 40 to 42. Anong sabi po ron? I'm saying, ye who destroyed the temple and built it in 3 days, said yourself, if you are the Son of God, come down from the cross. Likewise, the chief priests also mocking with the scribes and elders said, he saved others, himself he cannot save. He is the King of Israel. Let him now come down from the cross and we will believe him. And now we are going to biblical meaning of the cross. Okay, tingnan po natin ang the book of Matthew chapter 10 verse 38. Ang isang meaning ng cross ay burden. Tingnan po natin. And he who does not take his cross and follow me, and follow after me is not worthy of me. In the book of Luke, in the book of Luke 9:23. Then I said to them all, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Luke chapter 14 verse 27. And whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciples. So dito po, the first biblical meaning is burden. Oh, yung hindi may susuko ng mga mananampalataya. Pag ikaw ay susunod sa ating Panginoon, kailangan nakahanda mong buhatin yung cross, yung suffering. Wari ang cross mo, hanap buhay. Okay, ang sabi ron, take up your cross daily. So, araw-araw po yan. And follow me. Ang ibig pong sabihin, lahat po, all human beings, na pinanganak dito po na buhay ay may cross. Lahat po tayo may cross sa buhay. Meron po tayong daladala. Maaring kabigatan sa kahirapan sa buhay. Maaring daladala po natin yung sakit-sakit. Maaring daladala natin problema sa pamilya, sa asawa, sa anak, sa kabuhayan. Yan ang burden. Yan ang kabigatan ng mga mananampalataya. Kung nais, ang sabi ng Lord, if you want to follow me, then let you deny yourself. Kailangan mayroon kang isusuko, self-denial, no? Yung ating mga kabigatan sa buhay na to. O, kasi hindi tayo magiging alagad ng ating Panginoon kung hindi po natin maisuko. Unti-unti, hindi naman biglaan. Habang tayo po ay sumusunod sa kanyang kalooban, kumagaan po yan. Kasi, naiiwan po natin yan eh. Kasi there is a race. Habang lumalapit po, yung pagbabalik ng ating Panginoon, meron tayong takbuhin. Hanggang maabot po natin yung tinatawag na maturity. O yun po, yung cross, yun ang unang meaning po. Let him deny himself. O, take up his cross daily para maging karapat-dapat po tayong alagad. At number 2, in the book of Mark chapter 10 verse 21, then Jesus looking at him, loved him, and said to him, one thing you lack, go your way, sell whatever you have and give it to the poor. And you will have treasure in heaven. And come, take up the cross, and follow me. Alam niyo, mayroong isang mayaman, binata, lumapit sa ating Panginoon. Sabi niya, I want to inherit the kingdom of God. I want to follow you, Lord. Ano sabi ng Lord? O, nagawa mo na ba to? Yung 10 Commandments, nasunod mo na ba? Ay, since my youth, since my young days, lahat po yan, nasunod ko na. Abay, di napakabait. Pero anong sabi ng Lord? One thing is lacking to you. Isa. Meron kang kakulangan. Meron pa. Ano yung kulang niya? Yung kayamanan niya. Yung panahon niya. Yung talent niya. Ibinuhos niya doon para yumaman. Kaya sabi niya, okay, sabi ng Lord, okay, One thing you lack. Ano yun? Go your way. Umuwi ka. Sell whatsoever you have and give it to the poor. Kaya nyo ba yun? Abay, masakit. Masakit po. Pag ikaw ay mayaman, di mo talaga kayanin yun. Eh, biro mo, lahat ng buhay niya eh. Naging mabait po siya. Habang yung halos, yung buong panahon niya, nakapokus po siya sa kabuhayan niya, sa hanap buhay niya, sa pagkita ng pera, sa pagkita ng salapi. Nagiging mabait po siya. At sinunod niya yung panutunan ng Diyos o yung mga utos ng ating Panginoon, sinunod niya. Kaya sabi ng Lord, oh, meron kang kulang. Ano yun? Umuwi ka. At ibenta mo yung ari-arian mo. Tapos ibigay mo sa mahirap. Tapos bumalik ka rito. Para pagharihan ka. O, ibig po sabihin, ang naghahari sa kanya yung kayamanan niya. Yun ang nangunguna sa buhay niya. O, kaya sabi niya, and you will have treasure in heaven. Eh, ang treasure niya sa earth eh. Inayos niya maglingkod sa Lord. Siyempre, pagka sa Diyos, heaven po yan. Kaya nga sabi po ng Book of Matthew, lay up your treasures in heaven. Diba? Eh, panahon po ngayon, mag-imbak po tayo ng kayaman ng panlangit. Mga minamahal, mga kapatid, mga nanunood. Panahon ng pag-imbak. Alam niyo ba kung bakit? Kasi sabi ng Book of Hosea, darating ang panahon ng mga tao ay maghanap ng pagkain. Ano yun? Pagkain ng salita ng Diyos. Sila'y nagugutom. Sila'y takbo palot pa rito. Sila'y nauuhaw. Hindi nila alam ang kanilang gagawin. Dry po sila. Oh, kaya panahon po para mag-store up po tayo ng makalangit na kayamanan. Kaya sabi rin sa Book of Matthew, lay up your treasures in heaven. For in heaven, there are no corruption. There are no stealers and robbers. Oh, hindi po kinakalawang, hindi nananakaw po yan. Kaya sabi ron, for where your treasure is, there your heart be also. Napakabuti po ang ating Panginoon. Binibigyan niya po tayo ng pagkakataon lahat. Nais ng Diyos na yung yaman po natin ay panlangit. Treasures in heaven. Nais niya na yung talent natin. Dati po, alos pansarili po natin yung mga ginagawa po natin eh. O, yung panahon, yung resources, yung energy. Alos binigyan po tayong lahat ng Diyos ng 24 hours a day. Wala naman pong binigyan sa atin ng 25. Wala po. Bagay 24 hours to manage and to maximize our time. Sa pagtulog na lamang po, 8 oras po yan. Para magiging malusog po tayo sa paghanap buhay para sa ating mga mansabuhay. Sa pagtatrabaho po, 8 oras din. Pag lumampas ka ng 8 oras, overtime po yan. Yung isa yung nalalabing 8 oras. Ilang taon na po tayo ngayon? Maaring 20, 30, 40, 50, nabutan ka ng and so forth. At nabutan po tayong ganitong panahon. O, naka-lockdown na po. O, di samantalain po natin. O, redeeming the time for the days are evil. Samantalain ang bawat pagkakataon na gumawa ng mabuti sapagkat masama na ang panahon. Ito yung panahon. Mag-imbak po tayo ng kayamanang panlangit. Kaya sagana po tayo ng salita ng Diyos ngayon eh. Sagana po tayo ng mga worship songs. Oh. Maririnig po sa radio, mababasa sa dyaryo, mapapanood sa TV. Oh. Ang daming mga paraan ng Diyos para mag-imbak tayo ng kayamanan. Kaya salamat po sa Lord. Oh, ilang taon na po tayo ngayon yung panahon. Ano? Yung nasayang po natin, Lord, forgive us. Patawad po. Babawi ako ngayon. Dapat ganun po tayo. No? Yung mga panahon, wala na po yun. Pero ngayon, oh, dahil panahon po ng kabagabagan, panahon ng pestilence. Hindi natin alam kung yung virus na kung hanggang kailan. Kung habang naghanap ng mga kapamaraanan, ng mga scientists, yung madalubhasa para mapuksayan o mawala. O tayo naman ay magsamantala mag-imbak ng kayamanang panlangit. The third biblical meaning of cross is sacrifice and suffering. In the book of Matthew, chapter 27, verse 32. Now, as they came out, they found a man of Cyrene, Simon by name. Him they compelled to bear his cross. Eh, galing po sa court ang ating Panginoon. Ay King Herod. At pinasan niya po yung cross. Eh, yung mga sundalo, siyempre, malayo na po yun. At tanghali ang tapat. O, tanghali na po yun. O di, naghanap po sila. O si Simon. O siya po yung pinilit nilang magdala yung krus ng ating Panginoon. Kaya sa Matthew 27:40, sabi po rin, "And saying, you who destroyed the temple and built it in 3 days, save yourself. If you are the Son of God, come down from the cross." Ang tawag ko po dyan the last temptation. Pero mo, kinukutya po siya kung ikaw ay anak ng Diyos. Bumaba ka, iligtas mo yung sarili mo. Come down from the cross. 2 beses po binanggit po yan. Nandun na po siya sa cross. Doon na po, halos mamamatay na po roon. Kaya sa darating na Holy Friday, o doon natin papag-aralan yung last 7 words of Jesus Christ uttered. Yung last niya, talagang binanggit niya po. Kaya subaybayan niyo po yan. Sa April 10 po yan, Holy Friday. Doon natin malalaman, sabi niya, come down from the cross. O if you are the Son of God, pero tinutuya siya, tinatawanan siya, yung mga kanilang mga ulo, talagang umikiling sila. O nung tumawag siya, tinatawagan niya si Elijah, lahat ng tukso, tinuya. Humingi po siya ng tubig, binigyan po siya ng mga mapapait, suka. Pero mga tao po siya, kakaya pa, nandun na po siya. Pero yun, malalaman po natin. Ang tawag po dyan, last temptation, 2 times po yan. Pero mo, nandun yung kaligtasan sa atin. Tapos meron pang manunukso. Di lang po yan. Meron pa isang manunukso. Hindi yung mga yung magnanakaw sa tabi niya. Kinutya niya. Iligtas mo ang iyong sarili kung ikaw ay tunay na anak ng Diyos. Matalang yung isa, sabi niya, marapat lang na ipako tayo. Bakit? Nagkasala tayo, tulisan tayo Sakit tayo ng lipunan Marapat lang. O kaya nagpakamba ba yung isa? O yung isa nagmataas? Abay mga kapatid, sa panahon ngayon, huwag ka na magmataas, sumunod ka na lang. Para may kapayapaan, pag sinabi ng pamahalaan, lockdown, sa bahay lang. O dito tayo, isang pamilya lang ang lalabas para sa pangangailangan, emergency. Yun. Mga health workers lang. O, yun na. Doctors, yung mga frontliners lang ang pwede. O, edi sumunod po tayo. Para hindi po tayo mapahamak. Yung isa pang last temptation in the book of Mark, chapter 15, verse 32. Sabi ng Bible, "Let the Christ, the King of Israel, descend now from the cross, that we may see and believe. Even those who were crucified with Him, revived Him." Grabe, pag sinabing reviled, talagang matindi yung pag-insulto sa kanya. Yung masasakit na salita. Diba? Ikaw, sinabi mo na, you are the King of the Jews. Bumaba ka ngayon. Descend now from the cross or come down from the cross. That we may see and believe, para makita namin at maniwala kami sa iyo. Pero mo mga kapatid, humingi lagi sila ng tanda. Nung buhay pa, nung wala pa sa cross, nagmi-ministry. Daming lahat ng mga lumapit sa kanya, lahat ng uri na makaramdaman, all diseases. pinagaling ng Lord eh. Yung mga bulag, yung mga pipi, nakakita eh. Yung mga lumpo, nakalakot. Ang matindi pa, patay na, bumangon. Si Lazarus, ilang araw na pong inilibing. Pero sabi niya, come forth. No, ako yung resurrection. Kaya yun po ang topic natin sa next Sunday po, April 12. Kaya ang topic ko po dyan, resurrection. Pero the last temptation, yung pinakamatinding temptation sa kanya. Oh, come down from the cross. At Diyos na magnanakaw. Inutya siya. Pero ang anong ginawa ng ating Panginoon? Nasa krus na, malapit na siya mamatay. Nagligtas pa. Amen? Sino niligtas niya? Yung isang magnanakaw na nagpakumbaba. Oh. Today, you will be with me in paradise. Yan, malalaman nyo yan po sa Friday. The book of John, 1 John 2:16. Oh. Alam niyo po, kaya yung cross po natin, mabigat. Mabigat, hindi natin may suko. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but it is of the world. O, kasi po nakapokus po tayo dito sa mundong ito. No? Akala natin ang tunay na yaman, ang tunay na buhay sa mundong ito. Di po, iwanan po natin lahat yan. Wala pong exempted. Di naman natin nakalain na ganito ang mangyari. Sipin niyo po. Dami nang namatay. Ilang daang libo na ang infected sa virus na to. 500,000 all over the world. Grabe po. O, ano solusyon? Una tayo mag-focus rito, pinagbigyan na tayo ng Diyos na mahabang panahon sa atin po. Yung will natin ang sinusunod natin, kaya the last of the eyes. O, yung eyes po natin nakapokus sa sarili natin, yaman sa mundong ito. O, nakapokus sa mga bagay-bagay na gusto lang natin. O, yung laman, the last of the flesh. O, yung laman natin, yung na sinusunod po natin. Di po ba? Siyempre po, dati sagana po tayo eh. Eh ngayon, wala tayo may pagmamalaki ngayon. Ang gagawin na lang po natin, yes Lord, amen Lord, napalooban niyo po sa amin. Mag-impact na po kami ng kayamanang panlangit. Itong mga makalaman, itong lust of the eyes, the pride of life, katanyagan, pleasures of this world. Kung walang virus na ito, di nandun lahat tayo sa mga shopping centers. Di po ba, kadalasan, karamihan, di naman lahat. Pero majority of human beings, nandun sa kanyang sarili. Sa sarili niya, sa pamilya niya, o hindi naman sa others niya. O, kung may fear of God ka, medyo sabihin natin na matino-tino. Oh, pero kung may mananampalataya ka na sumusunod talaga, ikila'y matino ka. Bakit? Makabutan ka ng Lord. Kabutan tayo, tawagin tayo ng Lord na hindi ka nakanda. Ayaw ng Diyos na hindi ka nakanda. Kaya yung cross po natin, surrender na natin sa Kanya. Kung may mga ginagawa po natin, tayo na hindi kalugod-lugod sa Lord, surrender natin sa Kanya. Meron pong awit niyan eh. I surrender one, I surrender two. Eh sabi na, you must surrender all. Diba? Binasa po natin sa kanya. If you want to follow me, deny yourself, take up the cross daily and follow me. Itong mayaman, diba? Yung yaman niya, ano pinawisan na Lord? Lugmok eh. Bakit? Eh malungkot eh. Pero may bibigay niya sa mga mahihirap. Oh. Ano ibig sabihin? Yung talent mo ngayon, bigay mo sa mahihirap. Ano yun? O dito na, yung panahon mo, bigay mo na sa mahal mo sa buhay. Yung talent mo, bungkalin mo na, tulong mo na sa pamalan. Yung yaman mo. Ito na yung pagkakataon na tumulong ka. Wag mong ibaon yung kayamanan mo. Ilabas mo yan, no? Daming maghirap. Eh kung 30 days lang, 60 days, 90 days. Abay, 2 weeks pa lang po tayo, alalahanin po natin. Intamdam na po yung hirap mo yun eh. Yung iba naglalakad na eh. Galing Maynila eh. Wala na silang makain, di pa nakarating sa kanila yung relief. Yan mga kapatid, Galatians chapter 5 verse 17. Sabi po ron, for the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary to one another. Magkakontra po yan. So that you do not do the things that you wish. Alam niyo, pag nasa Lord po tayo, yung spiritual na po natin, mataas na po yan. Ha? Pag nakagawa po tayo ng labag sa kalooban ng Diyos, abay, kakalabugang dibdib mo. Mag-urge yung Holy Spirit, anak. Anak na kita, wag mo nang gawin yan. O, mamili ka ngayon. Mas matimbang ba yung laman o mas matimbang yung spirito, yung sa Diyos? Pagka mas matimbang yung laman, abay, hindi ka magmamana ng buhay na walang hanggan. Pero kung mas matimbang yung spiritual, abay, titiyakin ko sa inyo, kahit na may kahinaan ka, kahit na may nagagawa ka pa, pero labag sa loob mo at nagsisisi ka, hallelujah, ayan, I surrender, or pwede ka na umawit na I surrender all. O, wag mo nang tiyani-tiyaniin ang ating Panginoon. Ano ibig ko sabihin? Yung iba, unti-unti pa eh. Pag may bisyo, ay hindi, sayang ito eh. Pag may kasalanan ginagawa, ay masarap ito. Hindi, obra sa Diyos yan. Pagkasalanan, kasalanan, ayaw talaga ng Diyos na mahaluan. Ang liwanag, liwanag. Kaya magkakontra po yan. Kaya, so that you do not do the things that you wish. Para yung gusto natin, masupil. Yung kalooban natin, masupil. Ayaw ng Diyos yung laman. Ayaw ng Diyos yung will mo. Ang gusto niya, ito para sa iyo. Alam ko ang iyong kinabukasan. Alam ko, gusto kita na makapiling sa buhay na walang hanggan. Pero sinabi sa book of Hebrew, kanina binasa po natin. Di ba? May mga witnesses. There are clouds of witnesses. Ano yun? Oh, maraming mga magsasaksi. Eh, bakit nagawa niya yun? Bakit nakasunod siya? Oh, hindi nagdahilan. Eh, kasi mahirap ko ang buhay. Oh, magpa-aral pa ako. O pagkaayos ng trabaho ko, saka na lang ako sumunod sa Lord. Saka na lang isurrender ko ito, itong cross na to. Ay, di po ganun. At ngayon pa lang, abay, unti-unti na, Lord, salamat po. Naliwanagan po ako. Salamat po sa iyong salita. Ngayon ko lang nalaman ng kayamanan ng panlangit pala, hindi nawawala, hindi nananakaw. Masaya pala ang isang tao na pinagharihan siya ng Diyos. Alam niyo po, pag pinakarihan tayo ng Diyos, you are the greatest, the happiest human beings on earth. Alam niyo kung bakit? Pero mo kasama mo ang Diyos. O, sa pagtulog, sa paglalakad, sa lahat ng buhay mo, nandiyan, hindi lang sa tabi mo, hindi lang dyan sa buong buhay mo, nasa puso mo, nasa isip mo, dito sa buong katawan mo, kumikilos ang Diyos, kaya yung virus hindi makapenetrate, hindi makapasok. Bakit? Ibalot ka ba naman sa dugo ni Kristo? Ang tindi mo? Amen? Abay, samantalan natin ang bawat pagkakataon na hindi natin alam kung hanggang kailan po ito, mga minamahal. Lumapit na po tayo, sumunod na po tayo. Hallelujah, Lord, patawad po. Nakanda ko, isuko itong krus na ito, ang kabigatan na ito, ang kasalanan na ito. Hallelujah, ang karamdaman na ito, sakit, ang takot na ito, Lord, suko ko na sa iyo. Ang pag-alala, ang kabalisahan, ang kahirapan. Suko na ako, Lord, I surrender all. Warakiya rako, warakiya ko, kahalalangin. Lord God, hallelujah. Marami pong salamat. Salamat po, Panginoon, sa iyong presensya. Salamat po sa iyong salita. Hallelujah, para tayo po ay magkaisa, magsama-sama na may palaganap ang mabuting balita ng ating Panginoon. Magandang umaga po at pagpalaan po ang lahat ng ating Diyos. Salamat po. God bless us all. Ayon po sa 1 Corinthians 15:1-4, ang sabi po doon, si Kristo ay namatay, siya ay nilibing, at sa pangatlong araw siya po nabuhay ng mamatay. Ako ay susi ng kaligtasan at ako ay may mga bagay na tayo dapat gawin pag tayo po ay maligtas. Siya po ay namatay, sa ayon po sa Acts 2:38, na kung siya po ay namatay, kailangan tayo po ay magsisi sa ating mga kasalanan sapagkat ang lahat ng tao ay nagkasala at kailangan po natin tanggapin ang kamatayan ng ating Panginoon bilang tagapagligtas po natin. Pangalawa po, siya po ay inilibig. Tayo naman po ay kailangan ilibig kasama niya sa pamamagitan po ng pababautismo sa kanyang dakilang pangalan upang mailibig po ang ating kasalanan at malinis po tayo sa ating mga ginagawang mga pagkakasala. At pangatlo po, siya ay nabuhay ng muli. Tatanggapin po natin ang Holy Spirit na siya pong regalo ng Panginoon sa kanyang mga anak. At siyang gagabay po sa atin sa matuwid na pamumuhay at landasin na nais ng Panginoon. Sa mga nais naman po na tanggapin po ang susi ng kaligtasan, madali lang po natin gagawin yan sa pamamagitan po ng maikling panalangin. Tayo po ay sumunod sa may panalangin ito nang may pagtanggap po sa ating Panginoon. Higit po natin sa mandali ang ating mga mata. Tayo po yung ako. Sumunod po kayo sa may isang panalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos ng buhay, tunay Lord, ang iyong pangako ay totoo. At sa oras na ito, ako po'y nananalig, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos ng buhay, na siyang nagbibigay po sa amin ang tunay na kaligtasan. Ako po'y lumalapit sa iyong banal na presensya, nagpapakambaba sa aking sarili. Napatawarin mo po ako sa lahat ng mga pagkakasala, mga kakulangan. Linisin mo po ako, ayusin mo po ako, Panginoon. Kilala mo po ako mula nung pagkasila ko po sa mundo ito hanggang sa ngayon, Panginoon. Maliit o malaking kasalanan na aking nagawa, Panginoon, patawarin mo po ako. Inisin mo po at gawin mo akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pag-arian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Ito po ang aking sabot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoon Jesus. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli, pakinggan niyo po ang pagtuturo ng ating mahal na Bishop Domingo C. Lucena na about the cross. Tunay nga mga kapatid na namatay po ang ating Panginoon sa cross of Calvary para sa ating kaligtasan. At nais ko po na malaman niyo mga kapatid na ginawa ito ng Panginoon para sa atin po na nagkasala o nais tumanggap ng kaligtasan. JCLGAA every Friday 5 p.m. and every Sunday 9 a.m. YouTube and Facebook account. Andiyan po naman sa screen. At sana po lagi po nating subaybayan sapagkat napakarami po nating matututunan sa ating Panginoon. Di ba po, exciting yon? At salamat po sa inyong pagtangkilik. Pagpanahin po tayong lahat ng ating Panginoon. See you. God bless.